Init. Init sa Pilipinas. Ay, buhay pa.
Matay ano yan? Matay ano yan? Batid? Hindi pa ako batid. Mga batid ka na. Iyo, matahi na ako. Yung dapat ka kay malang ha. Sing ka na po akong konserba mo na. Really, hindi iba, ang matay bunsin. Sa'yo, ba ka? Really. Ang tinda mo kamukha ni. Gaya na ngayon ka. Ka-video call ka? Gaya na ngayon ka. Gaya na. Ano? Piting ko pito. Sais?
Ano ba kung kapag katas? Gua, Ganyan sa'yo. 155. Ito yung limang. Doy, 5. Kahit may suminig. Ano ba na bagada? Ano na, Sky. Magsilam kang kaon ni Sky ha.